Hi guys, good day. Today is a big day. Kay kuhanan mo ang PC na mo ang gi-build, ang mo gi-packot. So, di na ako ng presyo, pero ay pakita at karon ko ano to karon kay man na ilag build. So, tara. Pinakapaspas pa na chip karon sa mo kalimutan check i9 Apuan niya sa whole world daw. 2900k. Bili pa niya ganyan sabi ano gani ang AMD kanya Di kayo ko excited, di kayo ko excited. Team! Ano to? Ano? Bros. Ay gosh, garangan pa yun. Ang pinakahihintay ng lahat. Yan ang park yun, no? Ay pwede, sarado naman. Oh, bros. Cute kayo na ilang PC store, pero bidli ng mga specs na adra. Yeah. So, kung pabil kag PC, dra ka sa bros. Oh bros yun. Bidli na dra. Sorry guys, wala naman nakuha ang PC kay ugma pa di ay. Pero now is the day. Katong ugma na to, karon to. Ari na. Kita dire sa ano, no din yung squid. Dire ko nagdako. Dire ko nagdako. Nanang sa bros. Bros. Tama, bagong ligo. Bagong ligo, bagong PC. Tara sakay pa, ikot-ikot lang na parang akay. Saking white Honda Civic, we're getting up high. Sa bilis ng bawat atak, random aray. Saking white Honda Civic, tara sakay na. Tara sakay na, tara sakay na. Tara sakay na, tara sakay na. Tara sakay na, tara sakay na. Tara sakay na. Busa. Gago. Pauli na. She got the body like an animal. Keeping away. Check pa makulpaan ko ba? Na mo ang PC. Here we go. Gago. Yeah. Maaari ka nang magpahinga, boy. Thank you. Ari, thank you sa serbisyo. Dahil sa'yo, nagkaroon ako ng ganyan. So guys, mo ni ang specs sa akong PC na gi-order. So first is ang iyang motherboard na Z790 Aero G na gigabyte. So white siya guys. White motherboard, kaya ang ato ang concept kay all white. Next is ang ato ang fan is Gamax L360 liquid CPU cooler. So ara guys, kita ba? Next is ang graphics card. So ang graphics card guys kay RTX 4090 Aero OC24G na white, all white guys. So ang concept ani nga PC kay all white pero naiisa ang RAM kay wala pa makita na white na 64 gig. So nag-come up na lang ta sa black na RAM. So are ang RAM Dominator Platinum 64 gig na RAM. Di na masama. So ang iyang saan ni SSD. Basta mo na guys, sorry di kay ko take yan. Tapos ang iyang SSD, ari ang SSD 2 terabyte. Ang iyang saan ni i9, basta i9
Tapos, vertical GPU bracket. Saan yun? Sa Funtech mo na yung power source ata. Funtech. So, ang iya... Ay! Mauday niyo. Power supply niya. 1,000 watts. Tapos, ang iyang mga fans, guys. So, morning highly recommended dito sa Obros is Lian Li. So, white Japon siya. Ang bagsik aning Lian Li kay ilahang design sa fans. Tapos, advanced doon niya siya na fans eh. So, kato lang guys. Tara, sakay na, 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 tara, sakay na.